Yawang pang-EDSA. EDSA! Tulugang pang-EDSA. EDSA! Kung nandyan ka, tutok na. Kasama mong natatrap. Diego Bandito! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Bisyo sa buong kapuluan. Pareho din kagabi. 31 minutes makalipas sa oras ng alas 6 ng gabi. Eto na nga po mga kabisyo. Grabe, sobra-sobra. Fiesta po yung dating dito. Festive na festive. Aliwan! Fiesta! Ready sa ilang minuto na lang po pinakahihintay natin, ang hinihintay natin. Magsisimula na po ang Reyna ng Aliwan, kung saan makikita natin ng mga naggagandahang dilag mula Luzon, Visayas at Mindanao. Mga paindis-indis ang ilang mga nawong. Hindi lang basta sa ilang mga nawong, pati ang ilang mga abilidad. Ang muraya! Alright mga kabisyo, ito na, hindi na natin matatagalan to. Meron pa rin tayong pag-uusapan, meron pa rin tayong lologikan. Kaya, istoryahan na ne! Halos 2 dekadang bangkay ng isang ginang di naaagnas at gustong gawing santo. Oh no! Pambihira. Makalipas po ang 18 years, sa hindi inaasahang pangyayari, nakita nilang hindi naagnas ang katawan ni Nanay Loling nang hukayin ito sa kanyang libingan. Naniniwala din si Mila na milagro Oh no! ang nangyari sa kanyang ina. Ang sabi niya milagro po talaga kasi bakit 18 years na hindi talaga siya naagnas. Sabi niya, dahil sa pangyayaring yon, tila muling nabuksan daw ang pananampalataya ng mga taga-Talisay. Ayon sa isa sa mga kapitbahay nila, nagdasal daw siya agad nang malaman niyang ang nangyari kay Nanay Loling at itinuring daw nila itong santo. Oh no! Pambihira naman Eto na tang, logika na natin to tang! Ay sige, huwag mo nang patagalin, logikan mo na yan para magkaintindihan! Logika na yan! Logika na yan! Alright mga kabisyo, logika na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Words! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic po na ito ang iisipin ng mga taong walang alam kung paano po yung tinatawag ng mga elements ng decomposition. Ang pagkalusaw po ng katawan ng isang tao ay may sinasabi tayong komplikadong proseso na kinabibilangan po yan ng series ng mga physical, chemical, and even biological na pagbabago. Ang mga pagbabago pong ito ay nagaganap sa ilang mga stages at syempre maaaring maapektuhan po yung iba't ibang factors katulad po ng temperature, yung humidity, presensya po ng mga insect o insekto at yung surroundings po kung saan nakalagay yung katawan. Hindi lang naagnas, santo ka agad. Di ba? Paano na lang yung mukhang naaagnas na naglalakad? Anong tawag doon, Tang? Siyempre, basic, the walking saint. The walking saint. Okay mga kabisyo, logica natin. Ang pananaw po ng mga tao sa probinsya na agad na nag-iisip ng milagro kapag hindi naaagnas ang isang bangkay ay maaring dahil po sa malalim na paniniwala sa religion nila or even sa kanilang kultura, kakulangan po ng kaalaman sa siyensya. Ang mga kwento po ay hindi pangkaraniwang pangyayari ay nagiging bahagi ng lokal na alamat at pinapalakas po ang pananaw na may banal na milagrosong nangyari. Bukod po dito, ang mga kondisyon po ng libingan tulad ng tuyong kapaligiran o mababang temperature ay mayari pong makaapekto po sa bilis ng pag-agnas. O katulad na lang ng kapitbahay yung manginginom, di ba? Kita mo, mukhang kalabira na, pero hindi pa rin naagnas. Aragoy! Malo
ka. Ano ka mga kabisyo? Kayo pa rin po yung nakatutok. Siyempre, dito sa 90.7 Love Radio. Manong Driver, akong bahala sa'yo. Look at all the music covered. Alright? Keep it locking right here, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Alam mo, meron akong... Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!